Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay palagi po kayo malakas, malayos sakit sa araw-araw. Pasensya muna kayo kung hindi ko po na yung mga nire-request nyo po, hindi ko pa nakakuha po. Hintay lamang po at i-upload ko rin po yan. Huwag kayong mag-kuhan po sa akin na manghinayang po na tumutok po dito. Marami po ako ipagkakalo po sa inyong mga orasyon. At sa mga taong nagko-comment po ng medyo wala sa hulog po, maraming salamat po sa inyo. At kung hindi nyo magustuhan po yung aking mga binabagay po, pwede nyo pang skip. Hindi ako namimilit po dito sa nakitiwala po sa akin. Pero ginagawa ko po ang lahat para maibabagi ko po sa inyo na para makatulong po, hindi sa gagawa ng mga kabulstugang bagay. Marami po nagko-comment ng gano'n na galing sa mga ganyan. Huwag kayo magtiwala dyan sa mga ganyan. Yung mga tao yan, mahilig po maninira sa tao. Hayaan nyo lang sila. At kung saan sila masaya, sige, go. At ang ginagawa ko po dito ay para makatulong po at humingi ako ng tulong po sa inyo. Humingi ako ng tulong po sa inyo para matulungan po ninyo ako. Maraming salamat po. At shoutout po sa inyong lahat. Ang akibabagay po ngayon po ay orasyon ni San Miguel, pangkalatang panggamot po. Kung may nagkasakit po sa inyo, pwede nyo po itong po sa tubig ng isang bisis lamang po. At ipainom nyo sa may sakit po. Kahit anong klaseng sakit po. At ipainom nyo sa kanya yung tubig po. At ito po'y gagaling. Kung bukal po sa puso nyo po ang pag-uusap mo ng orasyon, tiyak na gagaling po. Ito po'y magdasal ng isang ama namin. Ay, kung halimbawa po gagamitin nyo naman po sa panggamot para makatulong po sa iba, ay ihipon nyo sa tuktok ng may sakit at sa tubig ipainom sa kanya. Kung gagamitin nyo po panggamot sa ibang tao po para makatulong po kayo, magdasal po ng isang ama namin at isunod po ng isang bisis at ihip sa puyo ng may sakit o sa tubig ipainom. Kung gagamitin nyo na po sa inyong sarili, sa pamilya, ay ihipon nyo sa tubig at ipainom sa may sakit po. Basta tiwala po at bukal sa puso natin na pag-usal po ay gagabay po yung orasyon po at gagaling po yung may sakit po. Narito pang orasyon po. Dependinus librami domini de mortii enter now di ila tremenda quando kaili momenti won itira dum biniris Chukari sa ikulum pirignum. Tapos ipon nyo sa tubig, painom nyo sa may sakit po. Pangkalatan po ito na karamdaman po, kahit masakit ang ulo, kahit anong sakit dyan, basta bukal sa puso natin ng pagtitiwala sa Diyos ng makapangyarihan sa lahat. Titiwala po tayo sa ating ginagamit po na orasyon, ay kakapit po yung orasyon at pagkakalob sa kanya ang kagalingan po. Kaya tiwala po tayo sa sarili po at magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan. At huwag mo natin kalimutan pong tumulong sa mga taong nangangailangan po. Yan po ang isa pong paraan para sa pangkonpon ng ating kapangyarihan na magpaandar po ng mga orasyon po. Sana po maunawaan po ninyo. Pasensya na po kayo kung shoutout po sa inyo lahat. Narito pang orasyon po. Screenshot nyo lamang po, ma'am, kung hindi nyo po pasensya na po kayo kung hindi ko marunong mag-edit. Kasi sana po yung maunawaan nyo lamang po.
subscribe po, like and share. Maraming salamat po.